Nararanasan naman sa ilang sakahan sa Mangaldan, Pangasinan ang lumalalang problema sa patubig. May ulat si Jasmine Gabriel Galban. Maaga pa lang inaayos na ng ilang magsasaka ang water pump na ito para gamitin sa pagpapatubig sa sakahan sa Barangay Lanas, Mangaldan, Pangasinan. Halos isang buwan ng problema ng mga magsasaka ang kawalan ng sapat na patubig. Kung hindi mapatubigan ng kanilang sakahan, posibleng mauwi sa pagkalugi dahil masisira ang kanilang pananim. Mahirap talaga, madam, na walang tubig. Kasi hindi na makakakuha ng magandang bunga itong mga tanim namin na palay. Ayon sa Municipal Agriculture Office, lumala pang problema sa patubig. 12 barangay na ngayon ang walang patubig, kabilang ang Lanas, Bateng, Maasin, Salay, Talugtog, Bantayan, Salaan, Nibaliw, Tebag, Embarcadero, Inlambo at Makayug. Itong dry season planting natin ay talagang na-identified po ang mga barangay na hindi talaga madadaluyan ng covered ng NIA at talaga hindi sila maririlisan ng tubig. Kaya ang advice namin sa mga magsasaka ay magtanim ng ibang crops. Huling quarter ng 2023, nag-abiso ng National Irrigation Administration o NIA sa Agriculture Office sa magiging problema sa patubig ngayong 2024. Kaya inabisuhan na rin ng mga magsasaka na magtanim ng ibang gulay at pananim na hindi matakaw sa tubig, gaya ng mais, pakwan, munggo at mani. Iyon nga lang, may mga hindi sumunod. Sinasabihan na namin sila para at least hindi sila umaasa sa tubig magmumula sa NIA kasi po ay identified talaga yung areas lang na mapapatubang itong dry season. Sa ngayon, umaasa na lang sa ulan ang mga magsasaka para maibisan ang kakulangan sa patubig. Kasama si Jing Dakanay, Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.